Takat na kabata ba? Taga-diri na. Why? Why kita? Mabuyo, libin pa rin sa Dun. Nilaban. Ilan lang ka sila na bebenta? Pito na goro. Kinlista mo to si Bar. Oo. Wala. Wala ko na pang lista. Tamad ko. Ini nasa swab test. Anong nga ito nung gina-record na sa ato na niya maglapat na tani sa ano barato lang na yun. Ay, mga pon. Din di dapit ang may rosira, humay nga rosira. Tobos pa, layo pa. Ate, sige ma'am, salamat sir. Puros na lang ubos. Balik na ko yan mo. Nalipat ko. Ito kayo mo to siya. Ay, anong ito sa bato na? Kasi sinamuto mo laban ubos. So, nan. Sa ubos. Adaplin mo dahil kay Ari, mangkot mo. Mga bata pa pero may bata na. Amo ning bukid pa sa bukid. Ang bukid to amo na bukid na diyan. Tawhay na din mo motor pa lang no. Oo eh. Pero iniya, labang ini makawa kalayo sa pagulog kon. Oo eh. Di ka pa nadungan ka na kay.
Di pala ni Canillas. Sila yung pinalit. Kato ka man guro sila. Why? Katulad niya. Di niliyan. Ang ganda ko ng ilan ni Magno. Torso na ilan ni Magno. Nga sila. Oo. Ano durong si Magno sa una. Nag-record pa. Ah. Do kawayang din no. Doon mga initiative la no. Yung ninong tuluyo, no? Ah, Tuluyo. Natuyo ka ba? Tulo. Muli nga lugar, tuluyo, no? Yung linong. bulang bro ay. Ay bulang bro. Kulang. Ini dia mengagian yang nget. Hindi mo? Setiap Iya, ito guli. San Carlos to. Ipak na to. Atau may tanong. Ito. Kuhaan kang labang. Ito mo kayo kung may mga resila to to. Wala may problema. Kung may ma-determine niya kumalik na niya, kung hindi ka nga no instance, ang sa iya individual, nga nag-file sa siniya nga certificate of candidacy. Ito ako ng mga matumuda daw hindi Nga, yung mga tao, pre. Yes. Sila. Wala sila may kamo personal, hindi siya mag-file. Regular. Wala ka na ito na personal po daw Parang matikiyas sa globally. Ako nga hearing mo muna na din sana yung subong. Wala, 26 pa lang ako. Para this noon, 26 pa lang nakafile na sa QC niya sa provincial Kamalek venue na to. Ano ba ka nag-file COC nga magkapaglagan governor? Ano kuno na siya no? Psychic? Ano to? Visionary. Visionary. Vision sa makita. Ano makita niya kung sa vision? Ate, siyempre kahapon to, ito pagpalas gobernador ni sa Tubaye, si ito nga alam mo ito. Si Okuda bumuda na pilido ya, si Bala, si Kona, si Arvin Pangista. Basta ano to, ang nabatian ko malang ito, visionary, kuno siya? Si Maria Socorro, si Bulan, Okada. Dahil na, visionary siya, no? Kag mayambalit, malagan sa pag-gobernador, kasi pamangkot siya bumudan natin, nakita ko sa vision mo, gawin ka. Ano sila niya, wala man, pag natin, bala na ko sa Mama Mary, okay. Ang unang balya, Japon. Kapag taga pa na sa Taga-Luta, 50 years old, si Maria Socorro, si Bulan, Okada. Sino siya to?
Babana siya ko nung hapon. Puti the vlogger, naman sila kanya patay sa last December lang. Pumadan.